TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Thank you. Salamat po, ma'am. Mga suki, bili na kayo. Fresh na fresh. Ano pong atin, ma'am? Fresh po yan, ma'am. Pati ito. Ikaw na babae. Napakatuso mo. Bakit po, ma'am? Ibalik mo yung bayad ko kahapon. Bakit po? Kasi yung itlog na nabili ko, may uod na. Ay, may itlog pa pala? Di ba itlog yung paninda nyo? Ay, hindi po. Uod po talaga yung tinda namin. Bili na po kayo! Ay, sir! Bili po kayo. Fresh po lahat yan. Miss, hindi ako bibili. Magtatanong lang sana. O sige po, ano po yun? Marami bang bumibili dito? Naku, sir! Kaunti na nga lang eh. Mahina na tuloy ang kita. Mukhang maliit na ang budget ng mga tao ngayon. Kaya pala. Kaya pala maliit na rin yung nakukuha ko. Ano yan, sir? Nakukuha? Bakit, sir? Tindero din po ba kayo? Tindero? Hindi! Snatcher kasi ako. Tingnan mo. Ang liit na nga lang ng nakukuha ko eh. Oh, sakto. Pahinga. Mga suki, bili na kayo. Ano pong atin, ma'am? Ano pong atin, sir? Miss, magkano yung kalabasa? Yung kalabasa po, 200 po. 200? Grabe, ang mahal naman yan. Ganun po talaga, sir eh. Yung carrots? Yung carrots po, sir, 800 po per kilo. 800? Grabe, sobra naman kayong magpatong. Pasensya na, sir. Mahal talaga ngayon. Ang mahal-mahal eh, kung ano-ano lang namang preservatives ang tinuturok nyo dyan eh. Yun na nga po, sir. Nagmahal po yung preservatives. Mga suki, bili na po kayo. Fresh po ito. Ma'am? Mga suki! Ma'am, ano po sa atin? Sandali lang, Ida. Sige po. Kaya bigyan mo nga ako ng manok na 5 piso lang. Manok? 5 piso? O bakit? Meron naman, di ba? Sige na, bigyan mo na ako. Ano to? Ha? Nord chicken! 5 pisong manok, di ba? Gaga! Mga suki, bali na kayo! Mga suki, fresh pa po ito, ma'am. Manang, magkano po dito sa kamote? 800 po. 800? Wala na po bang tawad? Wala na po. Itong isang pirasong itlog. 85 po. 85? Sa isang pirasong itlog? Oh my God, wala na bang tawad? Wala na po. Grabe naman. Puro pang mayaman yung paninda nyo. Guard! Guard! May nakapasok na hampas lupa dito! Guard! Bili na po kayo, ma'am, sir! Miss, magkano yung sili nyo? Yan po, 2,200 po. Anak ng, grabe naman yung sili nyo. Napakamahal. Mahal po ang bagsak talaga sa amin ng supplier, ma'am. Yung kalahati, magkano? 1,200 po. Putik. Isira ulo ka pala eh. Sa konting yan, baka di pa umusok sa anghang yung bibig ko. Naku, ma'am. Di nyo na po kailangang bumili ng sili para umusok yung bibig nyo. At bakit? Napakanghang nyo pong magsalita eh.
Oh, mga suki, bili na kayo. Suki, bili na kayo dito. Uy, suki, bili ka naman sa akin, no. Ako ba? Oo nga, suki, ikaw nga. Naku, ayokong bumili sa'yo. Eh, ang mahal-mahal ng mga paninda mo. Eh, pasensya ka na, suki. Mahal din kasi yung pasa sa akin, eh. Palusot mo, bulok. Tsaka, huwag mo nga ako tawaging suki. Eh, never pa naman akong bumili sa'yo. Eh, di sige. Pangit, bili ka na sa akin, oh. Hindi na pangit, oh, please. Bili na po kayo! Bili na po! Ma'am, bili ka na po, ma'am! Fresh pa po yan, ma'am! Sir, bili ka na po, sir! Hoy! Iseng! Bakit, Maring? Bakit 3 pirasong tuyo lang tong binigay mo, ha? Ganun ba? Oo, tingnan mo nga! Bakit to ganito? Ang liliit pa, oh! Tinatanong mo kung bakit 3 piraso lang yung binigay ko sa'yo? Oo, syempre! 5 kaya kami sa bahay! Eh, ang kapal din naman pala ng pagmumukha mo, eh! Hiningi na nga lang yan ng anak mo, nagre-reklamo ka pa, akin na nga yan! Mga suki, bili na kayo! Sir, bili lang po. Bili na kayo! Uy, Gloria! May tinda ka bang papaya? Magluluto kasi ako ng tinola mamaya. Ay, naku, wala na eh. Pero meron pa akong sayote. Ito na lang gamitin mo. Ay, wag na. Di ko na kailangan yan eh. Bakit naman? Sabi mo magtitinula ka. Masarap ko yato. Eh, di ba? Sabi mo sa akin noon na itanim ko yung buto ng sayote. Tapos, ayun, namunga na yung sayote ko. Ay, ganun ba? Mabuti pa yung sayo. Napapakinabangan mo na. Eh, bakit? Nagtry ka bang magtanim ng sayote? Oo, kasi alam mo, mahal ang kilo nun. Kaya ayun, nag-try ako magtanim. Pero hindi pa tumutubo eh. Eh, ano ba yung tinanim mo? Ah, yung buto ng baboy. Nilagyan ko pa nga ng organic fertilizer. Hindi pa rin. Bili na po kayo, Ma'am Chef! Miss, magkano yung kalabasa nyo? 75 po ang kilo, sir. Ang mahal naman. Itong itlog nyo. 600 po ang isang tray. Grabe naman. Ang mamahal naman ng mga paninda nyo. Naku, sir! Wala namang hindi nagmamahal dito eh. So sinasabi mo na lahat nagmamahal. Lahat may kapares. Alam mo, napakasinungaling mo, napakamanluloko mo. Kung lahat nagmamahal, bakit wala pa rin akong jowa? Bakit single pa rin ako hanggang ngayon? Boom!